Ayan guys, tayo gutom na guys, kaya tayo na ngayon ay mag-abang dito sa malapit sa ating kainan guys, sa Miss Hall guys. Yan yung building namin guys, yan yung building ng kainan namin. Okay guys, sobrang init ngayon guys, kaya medyo nagpalilim tayo ng konti. O ayan na guys, abangan natin yung magdadala ng sushi guys para tayo ay makakain na guys. Titingnan natin mabuti ang taong magdadala ng sushi. O ayan na sa guys, yung kaputi na yan guys. Siya guys, siya yan ang magdadala ng sushi para tayo mabubusog na guys. Ayan, tinitingnan na tayo guys. Halika na, kain na tayo. At alam ko ikay nagugutom na. Pero guys, hindi yan Pilipino guys, yan isang Nepali guys. So tayo na guys, ayan tayo gutom na kaya tayo susundan natin siya guys para tayo makapunta na doon sa malapit sa pintuan para tayo makakain na guys. Ayan na guys, susundan na natin siya. Ayan na siya. Oh, dumadami na yung tao guys. Siguro madami na nagugutom guys kasi alas 12 na ngayon guys, tanghalian na, alas 12 na dito sa UAE guys, pero sa Pilipinas guys mga alas 4 na yan guys. So ito na siya guys, pero buksan na, paakyat na tayo ngayon sa hagdanan guys, doon papunta sa may kainan guys. Titingnan nyo mabuti guys, ang dami mga paang naglalakad guys, nakasunod ako guys, kami nasa likod ko, napakarami din guys. Tapos ngayon guys, pag-akyat natin doon sa taas guys, kung titingnan nyo mabuti, high-tech ng aming kainan ngayon guys, dati hindi ganito, pero ngayon high-tech na. At kung titingnan nyo mabuti ngayon, ang aking gagawin guys ay akin lamang i-swipe ang aking ID card guys at lalabas ang aking mukha doon sa monitor guys. Ayun siya guys, ayun siya na yun. At kayo guys, pupunta tayo sa pinggan namin guys na super tigas nga pinggan guys, stainless to guys, kahit anong bato mo ito hindi mababasa guys. So ngayon guys, pupunta na tayo doon sa may server guys para kumuha ng ating makakain guys, ating pagkain guys. Dito guys, maraming tatlong lahi ang nakakain dito, tatlong lahi ang menu dito, kaya titingnan natin pati ang menu guys mamaya guys. So bago yan guys, pupunta muna tayo dito at hanapin natin yung hanapin natin ito yung guys, hanapin natin guys kasi punasan muna natin yung ating pinggan stainless guys. Dahil maraming sabaw tubig yan guys ng mga naghugas hindi pinupunasan guys. Kaya ito, hugasan muna natin siya guys, pupunasan natin para matanggal yung mga tubig. Pagkatapos yan guys, tayo titingin sa may menu guys kung ano yung mga menu guys. Tatlong menong klase dito guys, tingnan nyo mabuti ang menu dito guys. Mayroon sa Pilipino, mayroon din sa Pakistani at mayroon din sa Arabic guys. Yung tatlong menu yan guys, yan ang aming kainan dito. At ngayon guys, tayo kukuha na ng pagkain sa server guys. Yung ito ng pagkain na unang ibibigay nito guys ay kanin guys, kanin. So titingnan natin ang kanin na ibibigay nila guys. Ang aming kanin ito guys, buwaga guys, hindi katulad sa Pilipinas. Ito ay nilalaga nila kaya ganun ang itsura. Ayan guys, so punti lang ang ilalagay, baka ako ma-high blood naman sa kakain ng maraming kanin. Ayan na guys, tama na yan, tama na. Pagkatapos yan guys, bibigyan na tayo ng isang ulam, yung soup na tinatawag nila guys. Kung titingnan mabuti, hindi ko maintindihan kung tinula ba to o ito ay nilaga guys, pero okay na rin kaysa wala. Ngayon guys, ang isang ulam na ibibigay sa atin na isang tinatawag na sa menu adobong baka guys. Di ko nga alam kung oyster baka ba to o adobong baka, pero okay na rin to guys kaysa wala, masarap na rin to. Titingnan natin guys, pupunta na tayo sa ating lamesa guys. Kung napapansin nyo, ako palang mag-isang kumukuha guys kasi dalawang lugar dito ang kainan guys, meron sa senior saka sa junior. Ako naman ay sa senior food ako, kaya dito ako kakain sa wala pa masyadong tao. Isisit natin yung AC guys kasi sobrang init guys sa ating pwesto guys. So ayan na, at tayo uupo na guys at tayo magsisimula ng kakain guys. Ayan na, kung gaano ba ang lasa nito matitikman natin. O sige guys, tayo kakain na.